Hi hey guys, um, magandang araw sa inyo lahat at welcome back po ulit sa ating youtube channel uh, Balik ngayong araw guys, ang uh, magiging topic po natin ngayon is uh, Sasagutin ko lang po yung uh, isang uh, katanungan ng ating isang uh, viewers Na si Kuya Don Yor Shagan So ang sabi niya guys kung ano nga ba daw yung uh, pinagkaiba ng SPO Sa ating mga saksakan o yung mga ordinaryong outlet natin pagdating sa loob ng ating bahay. Uh, bali guys, uh, sa ating bahay, isa uh, meron po tayong SPO na ginagamit. Tsaka mga convenience outlet. So pag sinabing SPO, isa uh, ito po yung ating mga special uh, purpose outlet natin. Na kung saan, ang SPO po natin is uh, separate po siya ng uh, breaker pagating po sa ating uh, panel board. So laging po nga tatandaan yan. Kasi ang SPO guys, ito po yung mga outlet natin na kung saan ang sinasaksak po natin dito, yung mga mabibigat na load po natin. So, ano nga ba yung mga heavy load na sinasaksak po natin sa mga ating mga SPO. So, tulad po ng aircon, refrigerator, washing machine, water heater, shower heater. So, yan po guys yung mga SPO natin na kung saan separate po 'yan lang breaker pagdating po sa ating panel board. Bali iba po ang computation ng SPO pagdating sa ating mga saksakan or yung mga ordinaryong saksakan natin pagdating sa ating uh, bahay. So last meeting guys, at uh, discuss ko na sa inyo kung ilang uh, convenience outlet yung uh, pwede nating uh, gamitin pagdating sa ating uh, circuit uh, breaker. So normally guys, uh, pagdating sa loob ng ating uh, bahay, sabi ko nga kanina, ang SPO isa separate po yan ng uh, breaker. So lagi po tatandaan yan hindi po natin uh, pwedeng ihalo yan sa mga ordinaryong saksakan kasi sabi ko nga, yan po is ang mga heavy load po. Ang pwede po yung saksak sa mga SPO natin So dito guys sa aking alamesa isa meron po tayong uh, sample para sa ating uh, SPO na saksakan So yung SPO SP natin guys, gato po yung kanyang itsura Yan, kung mapapansin nyo po uh, bali meron po siyang uh, tatlong uh, saksakan dito So yung baba, tsaka itong taas Dito guys uh, sinasaksak yung ating live tsaka neutral And then itong maliit guys, uh, ito yung pin para sa ating uh, grounding uh, conductors And then guys yung alikod uh, po ng ating uh, saksakan Ayan, so makikita nyo rito, meron po siyang label dito. Ayan, so yung L, yung ating live, and then yung baba, yung ating neutral. Ayan, so yung L natin. And then yung gitna natin, ito yung ating uh, linya or yung ating grounding conductor. So dito po natin siya itinatap. So bali ito po yung siya. Ayan, so yung maliit na pin natin dito ito, yung ating uh, maliit na putas dito. So ayan po And then guys, uh, naman sa ibang saksakan natin, so ACU natin, yung ating aircon unit, so bali ganito kayo yung tsura nya. Bali yung uh, plug po ng ating uh, aircon unit, kung makikita nyo, mapasin sing isa tatlo po. Tatlo po. ah uh, bali, yung pin nya, dito, palapat kasi yung uh, saksakan ng ating aircon eh, itong ibaba, tsaka itong atas. And then itong gitna, ito yung para sa ating grounding uh, conductors. Ayan. And then guys, ah, regarding sa SPU natin, is nakasama pa po rito yung ating ah, GFCI. So, ang GFCI guys, is a ground fault circuit interrupter. So, bali, ah, kasama po yung sa SPU natin na kung saan, yun yung uh, ah, mas record na gamitin natin pagdating sa ating mga ah, lugar na madaling ang mabasa. So, kagandaan kasi guys sa GFCI, is uh, ah, meron po siyang ah, trick button. Kung mga dito. So, wala lang ako ng ah, GFCI ng sample kasi ah, medyo may kamahalan din siya. Pero mas a uh, recommended na kapag sa mga lugar na madaling amabasa tulad ng laundry, yan sa mga lababo natin, sa mga shower heater, sa mga palikon, isa uh, GFCI po yung anorerik require natin gamitin para mas safe yung gagamit ng ating uh, mga appliances. So, okay. So, malinaw po tayo dyan. And then, guys, uh, regarding nga pala sa pag-install ng ating mga SPO. Oh, so, kalimitan, guys, uh, sa probinsya namin is aligned to neutral. Uh, nakikita ko kapag tayo nag-install ng mga saksakan para sa ating mga SPO tulad ng uh, aircon natin so yan, madalas yan guys uh, pag ako nag-install uh, or uh, nagto-trouble um, napapansin ko ang um, yung mga grounding conductors ng ating mga saksakan para sa ating mga ACU is uh, binabypass na po nila yung grounding conductors which is uh, hindi po yun atama kasi ang grounding conductors is a uh, malaking apart po yun para sa ating mga appliances. So, ano nga ba yung purpose ng ating agrogen conductor? So, unang-una guys, uh, protection po yan sa ating uh, electric shock. Ikalawa, protection sa kidlat. Ikatlo, sa protection po yan sa mga appliances natin or yung mga equipment natin na ginagamit sa loob ng ating uh, bahay. So, Ikapat ba guys, yung uh, protection din sa mga fault wiring natin. And then, kalima, isa uh, syempre, protection po yan sa mga consumer or yung mga gumagamit ng appliance sa loob ng aling uh, bahay. So, bali sa uh, isa, sample ko na lang uh, yung ating uh, rep sa bahay. So, malimit kayo or uh, nararanasan din niyo yan kapag tayo nagbubukas ng rep, lalo, lalo na kapag uh, nakayapak tayo. So, minsan yung paghawak natin sa pintuan ng ating rep, isa nakakaranas tayo minsan lang uh, pagka-ground. So, mapansin nyo yun. Uh, kasi, ang katawan po natin guys is a good conductor. So, dinadalo yan po tayo ng kuryente. Ngayon, ah uh, bakit nga ba nagkakaroon ng uh, ground yung ating uh, rep? Kasi guys, ah, hindi po tama yung ah, pagka-ground ng ating ah, refrigerator. Kasi ang rep po natin is a ah, metal po yan. Is a ah, bakal po yung abate ah, niya. Kaya minsan nakakaranas tayo ng ah, pagka-ground. Ngayon, para mawala po yan, so simple lang po yung ah, gagawin natin. La lalagyan nyo po siya ng grounding ah, conductors. Which is, ah, ang rep naman at isa ah, meron po talaga yung ground. Kung mapansin nyo sa likod, isa ah, meron po yung wire which is uh, ah, nakakonected po yun sa ating uh, ah, body, sa likuran. So, yung ah, kulay ay ah, yellow green. Ngayon, kung ang rep nyo isa uh, may ground, so, ang gagawin nyo isa, uh, ipa-proper grounding nyo po yan. Ngayon, kung ang sa lugar naman ninyo isa uh, line to neutral, ng mga ground namang grounding conductors yung uh, provide ng ating uh, power provider, so, pwede po tayong uh, mag-self-grounding. Doon nyo po itatap yung mga ground conductors ng ating uh, mga appliances natin. Kasi, uh, para maiwasan na nga natin yung pagkakaroon ng uh, ground So, ganoon lang guys yung idea para ma-remove or uh, matanggal natin yung mga ground sa ating mga uh, appliances sa mga body. Kasi kalimita kasi nakakaranas din tayo niyan, pati ako nakakaranas din ako niyan pag minsan sa rep isa uh, pag humahawak tayo isa nagga-ground tayo. Okay, so Napaka-importante guys ng uh, ng agro conductor sa ating uh, bahay. So, wag nyo sanang uh, ibabay pa yung mga agro conductors natin kapag po tayo mag install ng mga SPO na convenience atin sa ating uh, bahay. Uh, Malino po tayo sa SPO. So, ang SPO guys ay kailangan meron po siyang uh, grounding uh, conductors para sa ating mga appliances natin. Ayan. So next natin guys yung ating a uh, outlet naman. So ito guys yung ating convenience outlet. So malimit guys sa mga bahay natin ganito yung uh, mga ginagamit natin. Ayan. so dalawa lang yung uh, saksakan niya and then yung likod niya, ayan, so meron siyang a uh, terminal. Ah uh, dito guys sa ating uh, a convenience outlet is uh, separate po yan ng uh, breaker din. So hindi natin pwedeng siyang ihalo sa ating mga SPO kasi ang STO nga, sabi mo kanina, isa, uh, iba po yung kanyang application pagdating po rito sa ating mga ordinaryong asaksakan. So, last meeting guys, at uh, tinuro ko sa inyo, yung mga uh, dami na nga uh, pwede natin uh, gamitin sa ating circuit breaker. So, yung unre-record pala ni PAC, uh, so 20 amperes po yung standard na circuit breaker para sa ating mga convenience outlet. So, last meeting at uh, tinuro ko sa inyo kung uh, ilan nga ba yung uh, pwede natin install sa 20 amperes na circuit breaker. Uh, bale, ang pinaka-maximum po natin na pwedeng uh, install sa 20 Ampere Circuit Breaker is uh, 10 lang po. So, 10 Amperasong uh, convenience outlet na tugang po. Okay, so tugang po, hindi po atriga. Kasi kapag trigang is medyo uh, ano tayo, mga ano lang yan, mga 6 or 7 lang. Ngayon guys, kung uh, mag-install po kayo ng uh, mga kundi sa loob ng ating uh, bahay, so I advise, uh, tugang lang po yung uh, gamitin natin. Kasi kapag atrigang, uh, uh, medyo uh, crowded na po siya rito. So dadami sya kasi may chance kasi na mag-overload tayo ay eh, masunog yung ating linya. Kasi sobrang adami lang ang sinasaksak natin. So, mas maganda guys, uh, tugang lang po yung uh, gamitin natin pagdating sa ating uh, bahay kapag tayo mag-install. So, so, marami naman yung pwede natin nga install sa 20 amp circuit breaker ay eh, sa so 10 peraso pong na convenience outlet. And then guys, uh, isa pa ron, uh, kapag atugang uh, yung ginamit natin, so dapat uh, yung wire na gagamitin natin is uh, desired for sa ating uh, circuit breaker. Kapag at uh, 20 amp, here is a uh, 3.5 millimeter squared yung kagamitin natin or a uh, number 12 THHN para safe po yung ating uh, linya. So, laging pong kung uh, pinapaala sa inyo, uh, di bali na nga gumamit tayo ng uh, medyo malaking wire, kaysa gumamit naman tayo ng undersized na wire para sa ating kumingis. Kasi, mas malaki po yung uh, chance na masunog yung ating wire, gawa ng ah uh, hindi po natin na sinunod yung uh, standard na sukat ng wire pagdating sa ating mga circuit breaker. So, ganoon lang po guys yung idea. So, yun lang po yung uh, pinagkaiba ng SPO po natin, yung ating special purpose outlet natin, and then ng ating convenience outlet. Ayan, so yung ating ordinary. So, ang SPO po isa separate po ng breaker, which is a uh, required po tayong maglagay ng uh, grounding uh, conductors para sa ating SPO, para po sa protection ng ating mga appliances. And then, dapat po separate po siya ng a uh, breaker kasi Mabibigad po yung unload na ginagamit po natin dito Or uh, mga sinasaksak po natin Para sa ating mga SPU na saksakan So malinaw po tayo dito And then uh, regarding naman dito guys Sa ating nga convenience outlet Ito So outlet na kung saan Yung mga pwede lang po natin isaksak dito Yung mga Mabababa lang po yung unload natin Okay so malinaw po tayo dyan uh, bali dito uh, Yung kanyang uh, circuit breaker sa 20 ampere balik pwede po tayo magmax ng 10 convenience outlet para sa 20 ampere circuit uh, breaker na tugang outlet po. Wait, okay, so malinaw po tayo dyan. So bali guys, ito po yung uh, pinagkaiba ng uh, dalawang saksakan natin. So sir, ah uh, kuya doon, ah uh, your shagan, so sana nasagot ko yung uh, yung uh, katanungan or sana na kayo sa topic natin ngayon. So kung ano ang pinagkaiba ng dalawang saksakan ng SPO at saka ng ating convenience outlet. So malinaw po tayo dyan. So ngayon guys, ang gagawin po natin is uh, mag-shout out na po tayo. So, shout out tayo kay Sir Erwin Contento na nga may High Laguna. Sir, shout out po sa inyo. And then kay Sir Akuya Don, your shadow. Siya po yung uh, requester ng ating uh, video, Sir. shoutout uh, shout out po sa inyo. Sana nasagot po yung, katanungan. Kay Randy Dilinila. So, Sir, shoutout uh, shout out po sa inyo. Kay Eugene uh, Estreilado ng Alusiana. Shout out po sa inyo. Kay Marion Loyola ng Antipolo City. Sir, shoutout uh, shout out po sa inyo. Kay Brandon Lumod. Sir, shoutout uh, shout out po sa inyo. Kay Rulo milo, sir, shoutout po sa inyo. And last kay John Pupida, sir, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. So in case, uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube at channel. Uh, Bali, uh, 50,000 subscriber na po tayo. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga di pa pala sa akin na subscribe sa naging sasuporta ang channel ko, and click the notification bell para lagay po sa aking bagong video. Hanggang dito na lang muna and see you in my next vlog. Thank you.